Sa pagsasabi ko sa mga anak ko ng totoo, ay nawala man ng isang tinik sa dibdib ko? Ngunit naging mausisa naman sila. Marami silang tanong na hindi ko alam kung ano ang isasagot. Masaya ako para sa'yo, sabi ni Nanay Conching sa akin. Naghahanda na kami para sa hapunan. Tinutulungan ko siyang maghanda dahil wala naman akong ibang gagawin. Tiningnan ko siya at nginitian. Masaya din naman ako para sa mga anak ko. Mula nang malaman nila kanina na ang daddy nila ay si Jeric ay hindi na nila ito hiniwalayan. Lagi silang nakasunod dito na para bang namamangha sila sa bawat gagawin ng ama nila. Hinahangaan nila si Jeric at napasaya ako nito. Habang nag-aayos ako ng pinggan para mamaya ay biglang sumulpot si Jeric kung saan. Tinitigan niya ako ng matiim. Pagkatapos ay nagsalita siya. Pwede ba tayong mag-usap, Lucila? Tumango ako at iniwan ang ginagawa. Nauna naman siyang naglakad sa akin. Habang nakasunod ako sa kanya ay naalala ko na naman ang mga panahong kami pa. Madalas akong nauuna sa paglalakad noon at siya na may nakasunod lang sa akin na nakasimangot. Ipinili ko ang aking ulo. Naaalala ko na naman. Minsan, may mga bagay na mahirap kalimutan. Napabuntong hininga ako at pinagpatuloy ang paglalakad. Nakasunod pa rin ako sa kanya. Nagulat pa ako nang tumigil siya sa may duyan. Umupo siya sa damuhan at hinila ako para maupo rin. I just want to say thank you, Lucila, for telling the kids. You know, it matters to me so much. Panimula niya. They were adorable, Lucila. Katulad mo lang sila. Sila ang aking sunshine. Bakit mo sinasabi sa akin ang lahat ng yan? Cause I had to, Lucila. I wanted to know. How was your pregnancy? I wanted to know all, Lucila. Sabi niya sa akin. Nang tingnan ko siya ay nakikiusap ang kanyang mga mata. Nagsusumamo. Marahil ay gusto niya ring malaman ang mga paghihirap ko. Napabuntong hininga ako bago nagsalita. Mahirap noong una. I suffered both perinatal and postpartum depression. Iniisip ko noon na wala akong magagawa sa mga anak ko. Kung papaano ko sila bubuhayin. Kung magiging mabuting nanay ba ako? Totoo naman yun. Sising-sisi ako sa sarili ko noon. Dagdagan pa, nawala siya at iniwan ako mag-isa. Nasa punto na ako ng buhay ko noon na gusto ko na lang magpakamatay. Ngunit hindi nangyari ang balak ko. Sapagkat nang akmang maglalaslas na ako ng pulso, ay siya namang pagsipa ng mga anak ko. Marahil nararamdaman din nila ang gagawin ko. I'm a bad mother once at sinusubukan kong gawin ang tama ngayon. Mahirap kasi wala ka, Jeric, pero kinaya ko. I'm young back then, but I stand for myself and for my kids. When I lost you, I found my new sunshine of hope and love. Naging mahirap nga lang nang inilayo naman sila ni Federico sa akin. Sinabi ko sa kanya lahat. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin mapigilang maging emosyonal kapag naaalala ko ang madilim na bahagi ng buhay ko na yon. Hinawakan ko ang kanyang kamay. Pinisil ko ito para ipakita sa kanya na ayos na ako. Na sa lahat na nangyari sa akin, masasabi kong naging matatag naman ako. Ang mga paghihirap na hinarap ko sa buhay ang naging dahilan kung bakit ako naging babae ngayon. Malakas, independent, marupok nga lang ako pagdating sa kanya. I'm sorry, I didn't know. Nang tingnan ko siya ay pulang-pula na naman ang kanyang muka. Ngiti lang ang sagot ko sa kanya. Inabot ko ang kanyang muka at hinaplos ito. He suffered too much too. Sinaktan man niya ako noon, iniwan man niya ako. Alam kong sa lahat ng nangyari sa amin ay nasasaktan din siya. Tinignan ko siya sa kanyang mga mata at walang pag-aalinlangan. Hinalikan ko siya sa labi. Banayad lamang iyon at mabilis. Nginitian ko siya pagkatapos. Kalimutan mo na yun. Ang importante alam na nila. Nandito ka na. Sana wag mo lang silang sasaktan. Tumango siya. Pareho kaming walang imik habang umaalis sa lugar na iyon. Habang papalapit sa bahay ay sinalubong kaagad kami ni Nanay Conching. Nag-aalala ang kanyang hitsura. Jeric, nandito si Attorney Romero. Nasa sala siya at kanina pa kayo hinihintay. Mabilis ang naging lakad ni Jeric. Maging ako na nakasunod sa kanya ay binilisan ko rin ang pagkilos. Si Attorney Romero ay ang matagal ng abogado ng pamilya at kasalukuyang siya
ang may hawak ng kaso ko. Nag-aalala ako sa anumang ibabalita niya sa amin, lalo na't ilang buwan pa lang nang mangyari yun. Sa pagkakaalam ko, ay nakakulong na ngayon si Federico. Alam kong masamang humiling ng kapahamakan sa isang tao, ngunit hindi ko maiwasang hilinging mabulok na lang siya kung nasaan man siya ngayon. Nang makalapit kami kay attorney, ay tumayo kaagad siya upang batiin kami. Yumukod naman ako bilang pagbibigay galang. "Good morning, Mr. Santillan, and to you, Mrs. Santillan." Bati niya sa amin. Napakunot naman na noo ko sa kanyang sinabi, ngunit binaliwala ko na lamang yon. Ang alam ko ay gumagawa na si Jeric ng hakbang para mapawalang bisa ang kasal ko kay Federico, at nagpapasalamat ako sa kanya dahil doon. Magkaharap kaming tatlo na nakaupo sa may living room. Magkatabi kami ni Jeric, habang kaharap naman namin si attorney. "I did some diggings, and I guess I really did a good job to this one," sabi pa nito sabay ngisi. May iniaabot siyang papel sa amin na hindi ko naman alam kung ano. Nang mabasa iyon ni Jeric, ay napamura ito. Hindi ko naman alam ang aking gagawin, kaya pinulot ko ang papel at binasa. Maging ako ay nagulat din sa nakita. Hindi ko inaasahan ang bagay na ito. Hindi ko lubos maisip na sa halos 6 na taon, nagawa akong paikuti ni Federico sa kanyang mga palad. Null and void ang kasal namin ni Federico. Nanlaki ang ulo ko sa nalaman. Gusto kong umiyak sa galit. Walang kasing sama si Federico para ganituhin ako. Ang dami ko ring tanong. Papaano nangyari ang lahat ng ito? Grande ang kasal namin ni Federico, kaya paniwalang paniwala ako. Hindi ko nga nagawang magtanong pa sa kanya. Noong pinakasalan ko siya, ay tinanggap ko na lang ang kapalaran ko. Napabuntong hininga ako. Tiningnan ko si Jeric at nakitang nakatitig siya sa akin. Kuyom na kuyom ang kanyang kamao, dahilan para malukot ang papel na hawak nito. "Do you know about this?" Tanong niya sa akin. Umiling lamang ako sa kanya. Wala naman kasi akong alam. Napatingin tuloy ako kay attorney na prente lang namang nakaupo at ngiti-ngiti. "Hoy, Jeric bro, relax." Nang-aasar na sabi nito. "I bet that man fooled everybody. Ang laki ng galit niya sa'yo." Dagdag pa nito. Tinignan naman ito ni Jeric ng matalim na tingin. Tatawa-tawa lang ito at nagkibit balikat. Habang ako naman ay hindi rin makapaniwala sa nangyari. All this time, pinagtiisan kong pakisamahan si Federico dahil akala ko asawa ko siya. Nagtiis ako sa pananakit niya dahil akala ko wala na akong pagpipilian, that I'm trapped with him. "Sigurado ka ba dito?" Pagkumpirma pa ni Jeric. Marahil hindi pa rin siya makapaniwala sa nangyari, maging ako rin naman. "Actually, no." Seryosong sagot pa ni attorney. "Actually, hindi rin ako makapaniwala. Pero may nalaman ako. Someone is blocking Lucila's marriage registration. Hindi ko nga alam kung sino." Dagdag pa nito. Napakunot ang noo ko. Sino naman ang gagawa noon sa akin? Wala naman akong kilala na pwedeng gawin yon. Gulong-gulo ako sa lahat ng pangyayari. Sumasakit ang utak ko sa kaiisip. Hindi rin nagtagal si attorney sa mansyon. Matapos ang pag-uusap nila ni Jeric ay umalis din siya. Iniisip ko pa rin ang sinabi ni attorney sa amin. Sino kaya ang maaaring gumawa noon para sa akin? Ngunit kung sino man siya, malaki ang pasasalamat ko sa kanya. "Are you sure you want to do this?" Tanong niya sa akin. Pagkatapos siyang magaling sa hasyenda, regular pa rin ang pag-aasikaso ni Jeric sa lupain. Matagal na pala itong nabenta ng Don dahil sa sugal, at si Jeric nga ang naghirap para mabawi ito. Tumango ako sa kanya. Desidido akong gawin ang bagay na ito. Kailangan ko ito para sa aking sarili, para unti-unti na akong makalimot, at para mawala na rin ang mga sugat sa puso ko hanggang matutuhan ko magpatawad. Nauna siyang naglakad sa akin. Sumakay kami sa kotse niya at tinungo ang kulungan na pinagdalhan kay Federico. Sa ilang araw naming pamamalagi dito sa hospital, ay hindi ko rin natanong kay Jeric ang kalagayan nito dahil natatakot pa rin ako. Pareho kaming tahimik ni Jeric habang nasa biyahe patungong bayan. Doon daw kasi dinala ang matanda upang pansamantalang ikulong habang nililitis pa ang aming kaso. Nang makarating kami sa lugar, ay agad akong bumaba. Hindi ko na hinintay si Jeric na pagbuksan ako. Tinaasan niya ako ng kilay sabay na pailing. Hindi ko siya pinansin at nagtuloy-tuloy lang ako sa tanggapan ng pulisya. Magkatabi kami ni Jeric na naupo sa maliit na upuan.
Marahil ay napansin niyang nanginginig ang kamay ko, kaya hinawakan niya ito. Tiningnan ko siya dahil doon. Nakatingin lang naman siya sa akin at parang natural lang sa kanya ang lahat. Ilang sandali pang naghihintay ay kaagad naming natanaw si Federico. Sa magkabilang gilid niya ay may mga pulis na nakabantay. Hindi tulad ng dati. Ngayon ay nangangayayat ito. Hapis na katawan at medyo kulubot na mukha ang aming nasilayan. Tatayo na sana ako ngunit napigilan ako ni Jeric. Akala ko kasi kaya ko na. Akala ko wala na. Ngunit ngayon nakaharap ko siya, nagbabalik ang mga masasamang alaala sa akin. Kung paano niya ako sinaktan. Kung gaano niya laging pinaparamdam sa akin na wala akong silbi. Kung paano niya ako binaboy. At kung paano niya kinuha ang natitirang dignidad ko para sa aking sarili. Huminga ako ng malalim at pinakalma ko ang aking sarili. Kailangan ko ito. Kailangan ko para sa sarili ko. May dalaw pala ako. Bungad niya kaagad na makalapit siya sa amin. Hinigpitan naman ni Jeric ang pagkakahawak nito sa aking kamay. Animoy pinaparamdam niya sa akin na nasa tabi ko lamang siya. Sinulyapan ko siya at nakita kong nagpipigil lang din siya ng galit. Bakit mo ko niloko? Anong naging kasalanan ko sa'yo? Parang naging bulong ko na lamang ang mga salitang yun sa akin. Alam kong narinig niya yun sapagkat ngumisi siya kapag kuwan. Gustong gusto kita, Lucila. Akin ka lang. Pero inagaw ko sa akin ng bastardong yan. Mabibigat ang bawat binitiwang salita ni Federico kahit hindi naman siya sumisigaw. Umiling ako. Hindi mo ako mahal. Kasi kung mahal mo ako, hindi mo gagawin sa akin ang mga bagay na yon. Baka sarili ka, Federico. Kinuha mo ang lahat sa akin. Napayuko siya at napaluha. Nang makita ko ang kanyang hitsura, ay tinubuan ako ng awa. Sometimes, I hated myself for being kind. Katulad na lamang ngayon. Takot akong maiwan, Lucila. Nakakatakot ang pakiramdam na mag-isa. Napailing ako. Kung takot kang mag-isa, sana inalagaan mo na lang ako. Pero anong ginawa mo? Sinaktan mo ako. Kinuha mo ang dignidad na tanging meron ako. Na kahit magsisi ka ngayon, huli na. Hindi ako babalik sa'yo. Hindi ako magiging sa'yo, Federico. Tuloy-tuloy kong sabi. Tiningnan ko si Jeric. Nakaalalay pa rin siya sa akin. Tinanggal ko ang kamay niya sa aking braso at tumayo upang lisanin ang lugar na yon. That place suffocates me. I hate it. My tears fell. Life sucks for me. After the talk with Federico, ay medyo gumaan ang pakiramdam ko. Marahil, may mga tao lang talagang nabubulag ng pagmamahal. Ngunit kahit ano pa mang rason ni Federico, ay mali pa rin ang ginawa niya sa akin. Love is when you're willing to let go. Kahit pa masaktan ka, kung magiging masaya naman ang mahal mo. Naputol ang pag-iisip ko nang kalabitin ako sa isang braso. Nakapout pa ito at cute na cute sa kanyang mini swimming suit. Mami, I want to get up na po. Maginaw na po kasi. Binalingan ko si Zoe at kinitian. Nasa loob kasi kami ng bathtub kasama si Biboy at parehong naliligo. But Mami, I don't want to get up. Reklamo naman ni Biboy. Tatayo na sana ako upang umahon ngunit nakita kong nakikipaglaro na naman si Zoe kay Biboy kaya hindi ko na itinuloy. Tiningnan ko silang dalawa at napangiti. This is the love I have. The kind of love I would willingly die for. Hindi. Akin to. Hindi. Akin, Mami. Nang makaramdam ako ng ginaw ay napagpasyahan ko na ring umahon habang ang dalawa naman ay nagtatalo na sa kung anong bagay. Maingat kong tinaas ang aking katawan at humakbang ng dahan-dahan para hindi ako madulas. Ngunit sadyang malas sa akin ang araw na ito dahil nadulas pa rin ako. Napangiwi ako sa sakit ng tumama ang aking pangupo sa tiles ng banyo. Maging ang aking braso ay mukhang napuruhan din dahil ito ang ginawa kong suporta para hindi mabagok ang aking ulo. Mami! Napasigaw si Zoe at agad na umiyak habang dahan-dahan naman sila sa pag-ahon. No, stay there. Sabi ko sa kanila, natatakot ako baka sila naman na madulas. Sobrang daming bula at tubig naman kasi ay nagkalat sa sahig. Mukhang sumobra sa paglalaro ang mga anak ko kanina. Iyak pa rin ang iyak ang dalawa nang biglang bumukas ang pinto. Pumasok si Jeric at halatang nagulat din na makita ako. Nanlaki ang kanyang mga mata at sinuyod ang aking kabuuan. Napalunok pa siya.
nang dumako ang mga mata niya sa aking dibdib at nang bababa pa sana ang kanyang mga mata, ay inunahan ko na siya. Close your eyes, sabi ko sa kanya. Pulang-pula din ang aking mukha. Sino ba naman kasing hindi mahihiya kung nakita niya lang naman akong nakahubad? You're such a pervert, Jarek, sabi ko sa kanya nang makahuma ako ng kahihiyan. Baby, I've kissed and touched all that. No need to hide it. Sabi pa niya at kinindatan ako. Nakangisi pa siya sa akin, sabay talikod at umalis. Bastos! Tanging nasabi ko na lamang sa kanya. Totoo naman kasi ang kanyang sinabi. Nang makabalik siya sa loob ay may dala na siyang tuwalya para sa lahat. Inuna niya munang kunin ang mga anak namin bago ako. Dahan-dahan ko na namang ginalaw ang aking katawan, ngunit napapangiwi pa ako sa sakit. Hey, don't move. Bakit ba ang tigas talaga ng ulo mo? Sabi niya, habang pinupulupot ang towel sa aking katawan. Magrereklamo pa sana ako ngunit pinigilan ko na lamang ang aking sarili. Nakamasid lamang ako sa bawat galaw niya. Napapakunot ang noo niya at napapailing bagay na pinagtatakhan ko. Ayos na, pwede ka nang umalis, sabi ko sa kanya. Matapos siya akong mailapag sa kama, tinaasan lang naman niya ako ng kilay at nagpatuloy sa kanyang ginagawa. Ikaw, please stop complaining. I want to do this, okay? I want to take care of you. Pagputol niya sa anumang sasabihin ko. Tumango na lamang ako at sumang-ayon sa kanya. Wala rin namang silbi kung makikipagtalo pa ako. Desidido siya, kaya hinayaan ko na lang. Daddy, are you gonna sleep with us? Tanong ng anak kong si Zoe. Nakabihis na rin ito at si B-Boy ng pantulog. Maging ako ay binihisa na rin kanina ni Jarek. No, baby. Sabi ko kaagad. Tinaasa naman ako agad ng kilay ni Jarek. Pareho kaming nakahiga ngayon sa kama kasama ang aming mga anak. Napapagitnaan namin sila at mukhang matutulog na ang mga ito. Bakit? Gusto mo dito matulog si Daddy? Yes, Daddy! Sabay pang sabi ng mga anak ko. Napahawak ako sa aking noo. Habang ngisi-ngisi naman si Jarek na nakatingin sa akin. Kinindatan niya pa ako bago salitang tinapik-tapik ng dahan-dahan ang binti ng aming mga anak. Naiinis ako sa kanya. Nilalandi niya kasi ako. Hindi niya ba naisip si Ivy? Ano na lang ang sasabihin nito? Baka mas lalo lang iyong masuklam sa akin. Bakit ba may mga taong ang hilig lumandi kahit alam nilang committed na sila? Hanggang ngayon kasi, naguguluhan pa rin ako sa sitwasyon nilang dalawa. Maging sa sitwasyon namin ay naguguluhan rin ako. I want out. Gusto kong lumayo to sort things out. But, how can I do it kung lagi siyang nakabantay sa akin? Kung lagi niyang pinaparamdam sa akin na mahalaga ako sa kanya. Seems like Mommy doesn't want me here. Pagsusumbong niya sa aming mga anak. Tiningnan naman ako ng mga bata at nagpa-cute pa. Please, Mommy. Napabuntong hininga ako. Katulad ng ama nila, matitigas din ang ulo ng mga anak ko. Fine. Sumusukong sabi ko. Masayang-masaya naman ang dalawa. Sa totoo lang, hindi naman ako nababahala na sa kwartong ito matutulog si Jarek ngayong gabi. Kundi sa katotohanang ayaw kong paasahin ang mga anak ko. Nananatili pa rin ang katotohanan. Si Jarek ay dapat magpakasal sa iba. Hindi tayo magiging isang kompletong pamilya. Time flies so fast. Parang kailan lang umiiyak pa ako dahil hindi ko kasama ang mga anak ko. Pero ngayon, abot kamay ko na sila. Natatanaw palagi at nayayakap. Nadama ko ang mga magulang na malayo sa kanilang mga anak. Kasi ganoon din ako noon. Hindi matiis ang sakit. At hinahangaan ko sila sa pagiging matatag sa kabila ng distansya. Natigil ang pagmumuni-muni ko nang maramdaman kong parang may bumabasa sa akin. Nang tingnan ko kung bakit at nanlaki ang mga mata ko. B-Boy is pointing the water hose to me. Tatawa-tawa pa ito habang nakatingin kay Jarek. Nasa hardin kasi kami ngayon at nagpapahinga na maisipan nilang magtanim ng mga bagong bulaklak. Ngunit hindi rin naman nangyari ang pagtatanim na sinasabi nila dahil panay kulitan lang ang mag-ama. Jarek! Sigaw ko. Alam ko kasing siya na naman ang may pasimuno nito. What? Inosenteng tanong nito sa akin habang halata namang pinipigilan ang sarili na mapangiti. Pinandilatan ko siya at tinaasan ng kilay. Inisiyan lang naman niya ako at nagpatuloy sa pakikipaglaro sa mga bata. Masana rin sila at mas marumi dahil sa putik. Mukhang balak pa yatang maligo ng mga pasaway na ito. Mommy, join us! Aya sa akin ni Zoe. Baby,
Killjoy talaga si Mami. Pangiinis ni Jeric sa akin. Hindi rin ako nakatiis at nilapitan ko sila. Nakipagkulitan din ako, ngunit mas tinuon ko ang aking pansin sa pagtatanim. Habang abala ang lahat ay natigil kami dahil sa isang malakas na tinig na nanggagaling sa labas. Nang tuluyan na itong makapasok ay si Ivy ang bumungad sa amin. Nakikipagtalo pa ito sa guard ng bahay. Galit na galit ang hitsura nito nang balingan kami. So, you're enjoying here while I'm killing myself in sadness, Jeric? You're such a jerk! Sigaw ka agad nito sa amin kapag pinipigilan pa rin ito ng gwardya. Ngunit sadyang desidido itong makalapit sa amin. Hindi man lang nito alintana na may mga batang nagmamasid sa kanya. Stop it! Putol ni Jeric sa anumang sasabihin nito. Ngunit wala itong balak magpapigil. Nagtuloy-tuloy pa rin ito sa pagsasalita. Mahal kita, Jeric. Mahal na mahal kita. Pero isang iyak lang ng babaeng yan, bibigay ka na agad? Magpapaalipin ka na naman sa kanya? Tinuro niya ako. Galit ang tanging nasasalamin sa kanya mga mata. Binalingan naman niya kapag ang aking mga anak na nagsusumiksik ang mga ito sa aking gilid. I can be the mother of your kids, Jeric. Please, bumalik ka na sa akin. Nagsusumamong saan nito. Don't stop this, Lo, Ivy. Alam mo ang totoo. Let's stop pretending. Pagod na rin ako. Sabi nito sabay hinawakan ng braso ni Ivy. Tinitigan ito ni Jeric sa mga mata. Alam mo, nagpapanggap lang tayo simula pa lang. Kaya tigilan mo na ang kabaliwan mo. Nagulantang ako sa sinabing iyon ni Jeric. Hindi ko lubos maisip na ganun nga. But knowing Jeric, he's not a fan of telling joke. Umasa ako, Jeric. Umasa ako makakalimutan mo ang babaeng yan. She doesn't deserve you. Ako ang nababagay sa'yo. Umiling-iling si Jeric pagkatapos sinanyasan ng mga gwardya. Habang patuloy naman ang pag-ibig ni Ivy, ay wala itong nagawa ng dinampot ito at kinaladkad palabas. You'll regret this, Jeric. Ikaw at ang babaeng yan. Pagsisisihan niyo ang ginawa niyo sa akin. Pahabol pa nitong sabi bago tuluyang nawala. Tinitigan ako ni Jeric na may pag-aalala. Sinulyapan din niya ang aming mga anak na mukhang takot na takot. Maging ako ay hindi ko alam ang gagawin. Gulantang ako sa relasyong iyon, ngunit nababatid kong naawa naman ako sa nangyari kay Ivy. Tunay nga, papatayin ka ng sobrang pagmamahal? Si Ivy? Nawala sa sarili. Nawala ako sa sarili ko. Indeed, too much love will kill you. Ivy lost herself. I lost myself when Jeric left me too. But the difference between us, I don't force myself onto him. Lucila, tawag sa akin ni Jeric habang nasa kusina kaming dalawa. Kanina ko pa siya hindi pinapansin. Kahit natawagin ako may attitude, ay wala akong pakialam. Naiinis ako sa kanya. Naiinis ako dahil akala ko, siya lang ang hindi manloloko sa akin ngayon. Ngunit pati pala siya, ay niloko din ako. Sinulyapan ko siya habang inihahalo ang manok sa ginisa kong bawang at sibuyas kanina. Nagluluto kasi ako ngayon para sa aming hapunan. Ang mga bata naman ay inaasikaso ni Nanay Conching kanina pa. Please, talk to me. Pansinin mo naman ako. What should I do? Tell me! Sabi niya habang hawak-hawak pa rin ang aking braso. Pinatay ko muna ang stew bago siya binalingan. Pinagtaasan ko siya ng kilay kapag nagbumukhang maamong tupa ang kanyang hitsura. Nakahalumbaba at parang malalim ang iniisip. Nangungusap ang kanyang mga mata ng balingan ako. Bakit mo ginawa yun, Jeric? Nasaktan mo yung tao. Hindi mo lang ba naisip ang nararamdaman ni Ivy para sa'yo? Tanong ko sa kanya. Totoo naman yun. Why do Jeric so insensitive at times? Nasaktan niya si Ivy. Ginamit niya ito. Bakit kailangan mo pa siyang gamitin para pasakitan ako? Your mere presence hurts me, Jeric. Sabi ko sa kanya. I didn't blink nor think twice. Tinitigan ko siya sa kanyang mga mata. Kapag ay hinaplos ko ang kanyang pisngi. You know what hurts me more? Yung alam ko sa sarili kong hindi ako nababagay sa'yo. She's right, Jeric. Hindi ka karapat-dapat. May bahid ako. Marumi ako. Natigil ang pagsasalita ako ng silyuhan ng kanyang labi ang aking mga labi. Jeric is kissing me. His kisses were slow and tender. Maingat ang pagkakahago dito sa akin na parabang inaalis nito ang lahat ng agam-agam sa puso ko. And it's sweet.
It's still the same kiss that I'm addicted with. The warmth of his lips is still the same warmth that made my heart flutter. Nang matapos ang halik ay habol namin ang aming hininga. When I look at him, I know he's just suppressing his smile. I hate you. Nasabi ko na lang para itago ang pagkapahiya. Hinampas ko siya sa braso dahil doon. Tumatawa naman siya habang iniilaga ng mga hampas ko. Hey, easy! Ouch! Pinigil niya ang kamay ko at hinawakan. I really like it when you blush like that. Sabi niya sabay angat ng aking mukha. Gamit ang kanyang isang kamay, tinitigan niya pa ulit ang aking buong mukha. Bago dahan-dahang inilapit ang kanyang mukha sa akin. I know he's going to kiss me. So, I close my eyes. Pagbibigyan ko na ang sarili ko. Marupok na kung marupok. Pero yun talaga ako. Hinihintay kong lumapit ang kanyang labi sa akin. Nang ilang dangkal na lang, ay nagsalita siya. Napadilat ako dahil doon. We're so close at each other na halos magkadikit na ang tungki ng aming ilong. I don't care about what they say. I don't care about what they think because all I care is you. I love you, Lucila. From then and now. Do you love me? Kasi mahal na mahal kita. Hindi ako makapagsalita. Sobra lang ang feeling. Tapos, ginawa niya lang, hinalikan niya ulit ako. Sa pagkakataong ito ay magaspang at gutom, and I give in. I kiss him too, with the same intensity and passion. Para akong binuhusan ng malamig na tubig, dali-dali kong itinulak si Jeric at inayos ang sarili. Napakurap-kurap pa ako sa pagkapahiya. Kahit naman kasi bata pa sila, it's not appropriate to let them see that. Hey, are you hungry? Tanong ko sa kanila. Bago ako lumapit at hinagkan sila isa-isa, nang biglang may maalala, ay bigla akong napamura sa isip, hindi pa nga pala ako nakakapagluto. Pinalingan ko ng tingin si Jeric at nakitang ito na ang abalang gumagawa sa lulutuin ko. Nakahinga ako na maluwag dahil doon. Daddy, bakit ka kumakain? Mami, nagugutom ka rin ba? Napangiwi ako sa tanong na yun ng anak ko. Pinaupo ko silang dalawa sa lamesa habang nakatanaw sa ama nilang may kung anong hinahalo sa kanyang niluluto. They look at Jeric with so much adoration. Hanggang ngayon, ay namamangha pa rin sila sa kahit anong bagay na nakikita nilang ginagawa ng ama nila. No, baby, I'm not hungry, pero may sakit ako, and mommy is my medicine. Right, mommy? Sabi nito sabay kindat sa akin. I rolled my eyes on him. Lumapit naman siya sa akin, sabay yakap at halik sa tuktok ng aking ulo. Pinuntahan din niya ang kambal at pinagigilan sa kakahalik. Tatawa-tawa lang naman ang mga anak ko. Ligawan mo ako ha? Nahihiyang sabi ko. I stopped myself from smiling. Nagmumukha nga akong teenager. Nangin lang nakaranas ng maligawan. He looked at me and smiled. I will court you every day, Lucila. Hanggang sa, sagutin mo ko. Niligawan pa rin kita. Not because I need to, but because I want to, baby. Sabi niya habang titig na titig sa aking mga mata. Napangiti ako sa nangyayari sa amin ngayon. Hindi ko mapagilang mapaisip kung kailan ba nagsimula na bumalik ako sa dating ako. Ngunit kahit kailan pa yon, ang mahalaga, nakabalik na ako. Wala man kaming malinaw na pag-uusap ni Jeric, but seeing him and our kids, I am happy. They were my home. I am finally home. Napakasarap talaga ng tubig sa batis na ito. Napapapikit pa ako sa katahimikang dala nito sa aking isipan. Isang sentimos ng iyong iniisip. Tanong ni Jeric sa akin habang niyayakap ako galing sa likuran. Gustong gusto ko talaga ang pakiramdam kapag niyayakap niya ako. Para bang nawawala lahat ng pag-aalinlangan ko sa lahat ng bagay. Hindi ko pa rin kasi lubos maisip na sa kabila ng lahat na nangyari sa akin ay tanggap niya pa rin ako. Na sa kabila ng lahat, kami pa rin pala. Sinaktan man niya ako, nagkasakitan man kami, ang importante, hindi nawala ang pagmamahal namin para sa isa't isa. Dahil tayo ay para sa isa't isa. Wala naman. Iniisip ko lang kung pinayagan mo akong umalis. Are you going to look for me, Jeric? He kissed my head before he answered. Napapikit ako dahil kahit na malamig ang tubig sa batis, but Jeric embrace was like a fire burning. It warms my body enough to wake up all my senses. You can't hide from me, baby. So leaving me isn't the best option. Kasi, whether you like it or not, I'm gonna find you. My heart will find you because you belong to me.
Mariin niyang sabi sa akin, niyakap pa niya ako ng mahigpit. Bakit mo ako mahal? Tanong ko pa sa kanya. Halatang inis na siya sa akin ngunit sinagot pa rin niya ako. Mahal kita dahil mahal kita, Lucila. That's the reason why I love you. Because I love you. Mariin niyang sabi. At dahan-dahan akong dinala patungo sa pangpang upang umahon. Napangiti ako. He's right all along. Kahit saan man ako magpunta, babalik at babalik pa rin kaming sa isa't isa. Bakit ba kasi may patakip-takip pa sa mata? It's a surprise, baby. So just stay still. Bulong niya sa akin, tenga. Magugulat ba talaga ako dyan? Tanong ko sa kanya. Napangiti ako. Mula nang maging maayos ang lahat sa amin ay lagi na kaming ganito. We surprise each other every day. Lagi din niyang sinasabi sa akin kung gaano niya ako kamahal. Indeed, he kept my heartbeat faster with so much happiness every time. But at the same time, it also hurts. Posible pala ang ganoon? Tomorrow is the twins' birthday. Their big day. But tonight is your big day, baby? Bulong niya sa akin habang ginigiya ako kung saan. Tumango ako bilang pagsang-ayon. Time flies so fast. Nang hihinayang man ako sa mga taon na wala ako sa piling nila, ngunit sisiguraduhin kong magiging parte na nila ako habang buhay. I can turn back time, but I can change the future. Kasama si Jeric at ang mga anak ko. Stop right there. Bulong niya ulit sa akin. Hinalikan niya pa ang gilid ng aking ulo bago ako bitawan. I just stand there. My eyes are still on blindfold. Kinakabahan ako. Nang ilang sandali pa, ay parang ako na lamang mag-isa sa lugar na iyon. Jeric, tawag ko dito ngunit walang sagot akong nakuha. Kaya napagpasyahan kong tanggalin ang piring ko sa mata. Napakurap-kurap pa ako ng ilang sandali bago bumalik sa linaw ang aking paningin. As I look at the place, it was our garden. Our garden's pavilion to be exact. Napapalamutian ng white tiny lights ang lugar. Habang may mga kung ano-ano pang confetti ang inilagay kung saan. And I cried because of too much happiness. Right in front of me are letters of the words, "Will you marry me?" Hawak-hawak ito ng mga kasambahay at pare-parehong nakangiti. Hindi kaagad ako nakapagsalita. My heart is overwhelming with so much emotions. Mommy, yes, say! Sigaw ng mga anak ko. Hindi ko na namalayang nakalapit na pala sila sa katabi ng mga kasambahay. Hawak-hawak din nila ang karatolang may "Say yes, mommy." Kasama nila si Nanay Conching na maluha-luha rin habang nakatanaw sa akin. Masaya sila para sa akin, alam ko. At masaya din ako para sa sarili ko. Dahil sa wakas, pagkatapos ng mga taon ng kalungkutan at sakit, eto na ang kaligayahan ko. Umikot ako para hanapin si Jeric ngunit hindi ko siya makita. Hilam pa rin sa luha ang aking mga mata. Nang pabalik na ako sa dating pwesto, ay hindi ko na napigilan pang hindi mapahigpi. Lumuhod si Jeric sa harapan ko. May hawak siyang maliit na box at nang buksan niya ito ay isang yellow gold solitaire ring ang nasa loob nito. Marry me, Lucila. Don't want to give me, or I will not give you any choice. No, marry me. Sabi niya habang kinukuha ang singsing sa loob ng box. Tumango ako habang dahan-dahan niya akong isinuot sa aking palasingsingan. Nang maisuot niya na iyon ay hinalikan niya ito ng marahan. Tumayo siya at niyakap ako. Habang walang salita pa rin ang namutawi sa akin, nagpalakpakan ng lahat ng naroroon, maging ang aming mga anak ay tuwang-tuwa. I love you, Lucila. Ikaw lang ang babaeng mamahalin ko. Noon, hanggang bukas, he whispered and then hugged me tight. Mahal din kita, Jeric. Mahal na mahal. Noong gabing iyon ay nagmahalan kami. Maraming beses kong isinusuko ang aking sarili sa kanya nang walang pagpipigil. He was pleasuring me in any way possible, and I was to him too. Sinigurado namin na ang mahalaga ay ang pagmamahal namin sa isa't isa. Ito, matagal na itong overdue. Hinihintay namin ito. Matagal ang nakalipas, pero alam kong nangyayari ang mga bagay sa tamang panahon at kami ni Jeric, ito na ang tamang oras namin. I smiled and I am very happy.